nyo, kahit bagong gising lang, ito na ang magbabagang balita. At ngayon, mayroon na naman promo ang mga gaming retail store, pero ang sigurado pa lang ako is yung Datablitz, Sony, and Gameline. Dahil hindi ko pa nakikita dun sa iba. Pero ito, sure, yun, yung retail store na yun, ang mga nabanggit ko, is sure na merong gantong promo and sale. So, magsimula tayo sa Black Friday sale promo ng sa Datablitz. And nakalagay nga dito sa ating picture. So, may kita nyo naman kung ano yung mga bala na yun. Ngayon, magsisimula tayo sa PS4 NBA 2K21. Dating 3,190 ay magiging 1,580 na lang. Meron siya sa PS4 and sa Xbox. So, bagong labas lang to ha, 2K21. And nag-sale na siya. Parang last year din, ganun. Ano ba tawag dito? NBA 2K20 nung bago siya mag-December or hanggang December ata yung promo na yun, dahil naalala ko nung bumili ako ng mega pack na PS4 nung time na yun is naka-sale nga siya, kaya 1.5 lang yung bili ko nung NBA 2K20 last time. And sunod naman natin is Borderlands 3. Lahat ng sasabihin ko is for PS4 and Xbox ha. Hindi ko sure kung meron din siya sa Switch, pero yun, so etong Borderlands is dating 3,190. Dito sa sale lang to is 795 na lang. And ang sunod naman natin is yung Red Dead Redemption 2. So, para sa mga hindi nakakaalam, yung 1 nento is sa PS3 pa ata nung dati pa, no? And katulad din ng NBA 2K na 3,190 ay magiging 1,580 na lang siya. So, maganda pa rin naman kasi yung Red Dead talaga. Ang ganda ng kwento niya. Kaya, yun. Pili ko kung gusto nyo talaga ng Red Dead is mura na yun. Kaya, bilhin nyo na. And kung mahilig naman kayo sa golf, meron tayo sa Nintendo Switch and sa PS4 na PGA 2K21. So, sa PS4 is dating 2,995. Eh, magiging 1,795 na lang. Diba? And sa mga gusto naman mag-wrestling, WWE 2K Battlegrounds, para mga chibi na wrestler. So, dating 2,190 eh 1,290 na lang. And ito na tayong last natin. So, Mafia Trilogy and Mafia Definitive Edition. Yung dating 3,190 na trilogy is 2,590 na lang. And yung definitive na 2,190 eh 1,580 na lang. So, di ba? Ang laking price slash nung mga laro na yon. And kung gusto nyo nga bumili, from November 20 to December 3 yung promo nila. Pero ito ang hindi ko sure kasi di ba ang title is Black Friday promo. Hindi ko sure kung tuwing Friday lang siya or simula ngayong araw na November 20 Friday hanggang December 3 yun. So, kahit anong araw. Hindi ko sure ha, pero yun. So, ano tayo doon? Mag-abang tayo sa update na yun. Pero nag-email din ako sa kanila at nagtanong kung paano yung promo na yun. Kung kada Friday lang ba siya or simula November 20 to December 3 yung promo na yun. And dito naman tayo sa November promotion ng Sony. So, kahit sa ang retail store din natin, hindi ko lang alam kung meron sa online. And magsimula tayo sa The Last of Us Tour. Yung last na upload ko is meron ding The Last of Us 2, diba? So ngayon, meron pa rin ulit siyang price slash na doon sa laro na yun. So, dating 2,990 is 1,690 na lang yung The Last of Us. And Ghost of Tsushima na dating 2,990 is 2,190 na lang. And Final Fantasy 7 Remake na dating 2,990 eh 2,190 na lang siya. So itong tatlong to, mga na-nominate to para sa Game of the Year. So, 'di ba? Isipin niyo yung tatlong 'yon naka-promo ngayon. Kaya sobrang sulit kung gusto niyo talagang bumili. Sobrang gaganda ng storya. Ayun, so yung remake kasi ng Final Fantasy 7, kung naglaro ka na naman ng Final Fantasy 7 ng PS1, kahit papaano, alam mo na. Pero at least yung Ghost of Tsushima tsaka yung The Last of Us 2 is bago talaga. Pero, ayun. So, mapunta naman tayo dito sa PS Plus. And meron silang promo na kapag bumili ka ng 12 months na PS Plus is may free na 3 months na PS Plus. So, yung 12 months is mabibili ng 1,995. Mura na yon dahil ang 3 months ata ay nasa 500. So, kayo na mag-mat nun. 500 or 300, 400. Parang nasa ganun. And alam nyo, pagkakaalam ko, kung nag PS Plus ka sa PS4, makikarry over din ata siya sa PS5 kung gagamitin nyo yung PS Plus nyo doon. Kasi syempre, yung account ng PS4 nyo is pwede rin siguro sa PS5. Pero hindi ako sure dahil wala naman ako PS5. Pero feeling ko pwede. And kung alam nyo naman, yung PS5, yung PS Plus collection nila is sobrang daming free na games na mga halos Sony exclusives ng PS4. And mas parang remastered na yung itsura dahil nararun nyo na yung game ng 60 FPS tapos mas mabilis yung loading time, and alam nyo na yun, yung mga basta halos for optimization yung mga nangyari sa mga games. And may mga lalabas na rin naman mga PS5 na bala siguro by next year or this year, mga hanggang December lalabas na yung mga ibang laro. Kasi yung ibang mga games ngayon sa PS5 is nalalaro pa siya sa PS4. Parang hindi pa siya pang PS5 as in talaga. Kaya ayun. So, kung gusto niyo talagang bumili ng PS5 is siguro kung gusto niyo talaga ngayon na is ayos lang naman. Nasa inyo naman yan kung gusto niyo nang bumili. Kung talagang gusto niyo hintayin pa yung mga games na iba, is pwede niyo rin namang hintayin by next year pa. Para hindi na kayo nagmamadali or nakikipag-agawan ngayon sa pre-order dahil kung alam nyo naman, yung pre-order ngayon is limited lang talaga. And, ayun, pero alam ko pwede naman siya i-deliver sa bahay nyo. So, iwas, punta na lang din and makipagsapala rin sa mga tao. Dahil alam nyo naman, may sakit, may pandemic pa rin naman ngayon. So, dapat na rin natin ingatan yung ating sarili, tsaka yung lahat, basta hanggang sa as much as possible, hindi talaga tayo lalabas. And, yun lang. Please, tignan natin tong noti ko. So, please, like, share, and comment. Kahit ano, malaking tulong sa akin. And, ayun, sobrang appreciated ko yung mga nagko-comment, nag-like. Ayun, patuloy lang ako mag-post ng mga updates para sa mga ibang tao na hindi naman as in palatingin sa ano sa social media. And malay nyo napunta siya sa YouTube and dito sa YouTube channel ito. And ayun, so sana nakatulong ako sa inyo lahat. And yun lang. Peace.